Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yaki pagadatan, mga dato nagu mga bai. Kapakaya kinang kayo sagi ang kaya masa tanoy manto. Agiang ko to libud na malabud. Aka pemaawing iyo tao sagi ang ko to pediyan. Anta aka kailayan o sa beed so pediyan sa paawing na sewaan niyan nagupapakalang kapanya nagyang kuto marata paawing mga pagariya na upama o kabaya ka sa ginawang ka amasyap ka ginawang ka masyap ka gyang kuto ka mamanusya ka nauba ka di pa maawing nag-uubang ka psuway agyang kutwa paawing o pagaring ka miya karata-rata na nagalabok sa yakibugay amin si arkan wawasyat nagyang kutwa katro imam Shafi'i rahimahullah pamulaan niyo kung mga puso iyo nagupagintaw niyo sa giyang kaiya katatago iyo sa giyang kaiya dunia bulawan na riya wasyat at igyan na lisano ka la tadhkuru bihi awrata mri'in fakulluka awratun walinnasi alsin ayamanaw to natigo imam Shafi'i so bila akan na uban niya na pagaluya nag-uban niya na papayaga agyang kotwa paawing umanga tao kagi mataanas ka na adin na mambua paawing ka na sa mga tao na adin na mambua di lairan. Ako pa kaya ka sa upang kairan. Sagyang kutua mas sa ading ka di ka pamaawing kasadin sa tawa mapasangi ka pamaawing na tepengan wallahu subhanahu wa ta'ala ketaguan na mambus sa paawing. Isa ko mga salaf aya ka teruiran natigiran na pirara utami sa mga tao amiyas simasim amisiran adad na bayra na paawing ko paawing. Ugaid na ini-examine na kiran. Apya maawing ganiran so mga lagidiran o di na mga tao na lagi din mambuuto kaya taguan siran sa paawing. Mga pagariya inang kaantanwa kaisay niya misusugat tarkatanwa tiuba ang mga Muslim agyang kaiya kapsuwa iyo tao sagyang kutua paawing o pediyan. Inong kau to di kaugupi mapagmaaka agyang kutwa paawing upagaring ka Muslim. Ayaman nara ko Islam na sepengan so paawing upagaring ka Muslim. Kasadin sa kasapanging kaun na sepengan naman bu wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutwa kebaluya paawing ka sa dunia na ayang malana sa alungan amor. Mga pagariya, mga manusia tano di tanong pagkataruto kapakayap keednan tanong sa paawing na ukabaya ka masyap ka aginawang ka na siyapang ka so paawing o mga pagaring ka Muslim kaan masyap agyang kuto paawing ka mga pagariya salam tanwag yung kuto mga pagaritan wa mga Muslim sa agyang ka iya bagyo so kibubaling saya miya kapiapi agyang ka iya daro pa iyo saya. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.